Ay, pauwi na kami. Palis na. Ayun, dapat ganun ginawa mo. Yun. Nandun yung araw, ba't ka nagtututo? Ilang taon man. Tatanungin pa ako. Ha? Ano yun? Saan? Yun. Pinagtama mo yan? Ay, hindi ko. Simbahan yan? Hindi ko pa. Bayan ko yan? Hindi ko pinuntahan yan ah. Yan? Ay, hindi nyo rin alam. Ano ba yan? Ay, no, may dali pinakagalan na nakataas. Parang simbahan ng ano yan, Muslim. Ha? Parang simbahan ng Muslim, no? Hindi. Iba yan. Ano yan? Ganda oh. Museum? Museum. Baka museum yun. Maganda yan, baka museum yan. Ayan, museum yan. Hindi ko napuntahan yun eh. Okay guys. Ano, uwi na tayo. Pauwi na tayo, pauwi na. Uwi na tayo sa ating karoroonan.